Lord, for who you are. Kamahanan ka na Diyos. Sa imong kagamahanan, buutan ka, magihatagon, pasensyoso, mapausanon, kung ang tanan ng uma, Lord, minsan na bumahalikan kayo. Umanod kami na makatagam kami o makasinati ni sa inyong presensya. Ini kabuntaga. Gusto pa na lang ini kami. Ubani kami. Let your Spirit do a mighty work in the heart of each and every one of us. That we will not leave this place empty-handed. But Lord, nga ang imong pulong magpabiling na magtudlo, magtukaw, magbadlong, magpasubay ka na mo sa dalan na matarong. Kaya ikaw ang Diyos. Nangayan si bahon, tagaan sa kanan na kanamo. Kaya mo pa kinabuhi is about you. Dili ka ni may kanamo. Nasayon mi nga the chief end of man is to glorify God and to enjoy you forever. So we cannot do this on our own strength and power, Lord. So let the Spirit work in each and every one of us. This we pray in Jesus' name. Amen. So atong title is The Way to be Strong in the Faith. Kung saan man na makusgan ta, that is to train ourselves to be godly. Okay? So, third part series na ninato sa akong pagtuon sa 1 Timothy chapter 4. Kaya abi magana ko katorang portion na, pero ang ginubutin siya tuwason ng Tibok chapter 4. Kaya special ni siya nga message, mensahe sa Ginoo. Magkatong lagi. Special ni siya nga message sa Ginoo anak ka nato. Nakatulong. Ito na ako sa nakatulong. So, kaliw ko sa feedback ko sa. So, kay ipatiwas man yun sa Ginoo ni, so importante kaya nato nga mo serious ta sa paggawa sa pulong sa Dios o ikinabuhi, application with that. So, kung ato minumduman, ang first instruction mao ang warning. Warningan ta sa Ginoo nga dili ka mubiya sa atong pagtuo. Do not abandon the faith. Kunya, gipakitaan ta niya sa mga kinaiya, sa mga minit na magtutulo. Diin, makita na to ang tulo ka kinaiya nila. Ang sa to? Hipokrito. Hipokrita ka, liar sila. Hipokrito sila. Critical sila nga tao. Masigsag panaway. O magsigsag pamaka. Okay? Yan, tagaan sa ta sa example sa iyang mga pagtulunan na mautong na ang pagtulunan nila na dili mo magminyo kay tanan mo na mo tanan about sa lawas dautan para nila. Kung ang spirito lang ang nindot. O natuto sila na limukaw na ng mga certain kind of food kay makadaot sad o dili maayo sa lawas o kung saan evil na ang pagkaon. So makita nato nga sa duha ka example kung sa ilang kinaiya kita mismo magbantay sa asa ka na minaw. So, mubalik lang dito o remind na itong isunan. Kung na lang magitanaw ng mga isa nga nani ka ng teachers sa internet, nawa mo ka ila. Please, susihan ninyo maayo kung sila. Kung labaw sa tanan, kung wak ka nagbasa sa imong Bible, ay na lang pagpaminaw sa internet. Okay? Kaya nga naman, one is waka kailatin sa nagkawan na. Masa yun na siya sa ilaha. Masa yun na iyang kinabuhi. Okay, kung di gani ka magsusi sa kinabuhi sa katao, di man ka kailan nila. Amen? Yawas plus ka na, di ka nakighabilo. Wakay fellowship niya. Mana kung wakay fellowship niya, di ka kakita pinsa na siya. Di ka makibaw pinsa na siya. So di ka kalikay. Mura na ka ni sakay kag sakyanan dahil. Dito kay naong ang gawas. Yawa ka kibaw dahil nga wala ko'y brake fluid, bubaon ang brake, etc. So, nagsakay kag sakyanan nga matlog mo sa cemetery o oras. The same thing na siya. So, please, really, nakayong nasa YouTube. Please do not just listen to anybody in the internet. Morning, kanina ni fellowship ni nag-ilhanay tas matagusa kaila ko ninyo, kaila mo na po. Musa po na kaila kakisay, naghatag niyo mo lagi sa pulong sa Ginoo. Okay? So, these are the things na para na po importante kay nato maisunan. So, second instruction is nga dili ka mo sunod sa mga kinaiya
or eksamino na to, ang kinayahan na to, kung nabasa tayo pinayasama nila. Hipokrito, kritikal, mas kanaway, o baka kubyako. Kaya kung inaana ta, mo kikalayon yun ta, makikiusay yun ta sa mga magtutudlo, masama sad na to. Correct? Sakto, di. Kaya kung kinsa ang imong mga kuyo-kuyo, mausap ka, inana mo na. Amen? Di man yung ka makikuyo kung ganahan ka mag-inom. Ano po yung magkabsa di mag-inom? Ganahan magkaglala. Anong mari magkabdili magdugas? Ganahan magdugas. Anong di mari? Anong di makamukuyog sa mga di mahilabot o mga babae o makabadaling kabataan? Ganahan di pa na. Anong makikuyo man yung mga tao gadadag cellphone na ibutan ako sa mga hilan ng mga salida nila? Di ka makikuyo yung ka asa inyong gusto ng mga butang. So, sa atong third part karon, ato lang ito lang how to be strong in the faith. And that is to train ourselves to be godly. Mo ang pagtulunan ni hatag sa Ginoo nato. Kay ang pagkamakanunayon nga makadiyos kay ka og pamaagi, importante kaayo nga naman. Kay usa ni mga butang na ako gani na obserbahan. Dagahan ang mga nagtudlo o mga maayong pagtulunan o di kinabuhi nila ang ilang ditudlo. Usa na lang ni, for example, si Brother Mel. Nagtudlo si Brother Mel o godly kayo ng mga butang, pero makayong sa godly man yun siya, man of God yun siya. Di siya perfect, pero makita mo nga naningkamot siya maglakaw dahil sa Ginoo. Kadahan niya hapon yung mga nangaminaw niya, nawasin na nga usap ang mga kinabuhi. Sa kadaghan din ha, sa magminaw dapat 3 million. Wow, 3,000 na. May lagnay 1,000 na. May kaayo kung na 1,000. O diba kung minus pas 1,000 na. May lagnay 400. Again, may nun may kubyapon sa akong sa akong mga obserbahan mo. May natay kong tunay solid na 100. Yan dili ang tanan nga nangalagad, pinura na siya. Dito mo kay lagi mo siya nini nangalagad siya mao na pinura siya ng Christian. So nang importante kay maisunan nga ikaw o ako magbantay sa atong lakaw nga tinuray ka ng Kristohan no. Na ang Diyos makita ang Diyos godly kami ka godly ng kag Christian kay si Kristo na nako. Dili kay si Kristo na sa akong tiyan. Dili si Kristo na sa akong kasing-kasing. I'm Christ-like mo ng Christian. So kadaghan ang mga katawhanan gud maminaw lang sila. Dugay na kay sila minaw sila. Pero mga tangtang sa dunggan, mura na sa ginipilit sa dunggan, hindi kalakaw sila, kagawa sila ng tangtang, dili nila i-apply ang pulong sa Diyos. So, ang imong pagbansay-bansay, ang imong pag-train sa imong kawalingon na mahimo kang godly, mao ang buktong pamaagi nga malig-on ang imong pagtuo. Okay? So, strong in the faith, meaning, kung strong yung pagtuo, sumaybot sa butanan. Dos may good ka, kaya ligon magkaon sa mana. Kabarog ka, kaya barog magkaon sa mga. Kusgan ka, kung kusgan ka, nanong sa mga, makikumbati man din kas kinabuhi, sa mga. Successful, madaugod ka. Kaysa kinabuhi namin Diyos umagay. Masubot kag sa dili, na di mo hasmag ng mong programa every day sa inyong kinabuhi. Kinahanglan successful ka. May mukang victorious sa imong kinabuhi, dilanganhi, kundi of the life to come. So, muta na ninyo. Isa ka nagpapildi. Di ka papildi, uy. Bigilay ta papildi sa mga ngilad ng mga pamaagi. Papildi mo ko niya, mas wapa mo ko. Sumuraan, plastic apple, labara na kabulingit ang naong. Okay, sa buka kay liog na panulog yan ng mga alahas nila kay mas dato ko niya dito papildi. Kina ng mga butang nga wabi ta diri. Kita papildi sa atong pagkadisnon. Mapildi ta ng mga butang nga sige lang. Wa man ay puntos langit. Ang punto sa langit is kung nagkinabuhi ba ka nga, Diyos nun man ang godly, Diyos nun ka in every possible way. So, di kita ganahag pildiro. Di sa kaganahan mapildi. Di sa kaganahan pildiro, correct?
So di ka makikuyog o pildiro, anong gikuyog? Parehang mamong pamaagis pag kinabuhi. Okay? So kamo magikuyog mo, kamo ang mga waktang, kamo na ang maupos, ang mga sakto kay mga pagtulunan, kamo na ang mag-divide og mga simbahan, kamo na ang mangangin og mga ubang mga kaigsuonan, pagsunod ta bago kayo niya, ginod to ni batasan nilang balik. Giangin ang kanang simbahan nga naman. Magila dato niya pagsunod ko giana mo niya. Head to foot. Di na ko balik. Amen? Ikaw lang nakabaraka o makatawhan nga muduol o milasan, maangin ang tanan. So, to be a winner, may suna, nag-require of willingness. Ikaw mismo, willing ka nga magpa-train, magpa-tudlo. Willing ka. Kaya, kaya willing ka magpatudlo, di ka mo reklamo sa rigorous o grabe na training. Di mo lang, ay, uyali, sura niyo, di balik, balik sa nimong sala ni mo, di balik sa nagsutel sa'yo, lagi na. Kamu, ako mo puliki sa inyong pagulin mo, balikan mo, sulti sa'yo na. Ngayon sa reaksyon na to, suko ta, kasi kita balik-balikan. Dapat, masuko ka sa imong sayo, kung may mo ka, di ko gananan ng sayo, usbo na ko, ni! Kaya ko mismo, masige kong train ka po yan, sabi ko, na masuko sa ko. Mana, yun na lang ko ganahan masuko kayo, nasala man ko, bubiya na lang ko. So, muna ko sa mga butamay sa ako especially, if I will not tell you any more mistakes, you're on your own. Kahit makago. Pero kung ganahan ka, okay, pasulti. Kung saan mo mga sayo. Kaya po yun mo point out. Ano mo point out mo kasi mong good points? Di man ko good ka. Trainer man ko. Ang trainer nagsabi, trainer ka na Pacquiao ang imong right hand. Ikaw right hand, bawal na yun na. Niya, weak man ang right hand ni Pacquiao. Di rin na training ng sports ni Pacquiao nga. Niya, right hand, ma-right hand o ma-left hand. Knock-out yun ang punta na. Di ba? So, trainingon kung sa'yo, mauman ay paktiso na dili na ni mo usbon. O mag-train ka kung sa may insakto day, kani insakto mo na ang imong sige, balik-balik kung man ang imong himo, imong habit ang pagsulti sa Ginoo, di kay imong himo nga habit ang pagsulti baka. Mga na mga kutan. Papa-improve ako, murag hype up na kayo. So, sa imong pagsubitar sa rigorous training, kinahanglan mo tuusad ka o musalig ka sa nagtudlo mo. Sa nag-training mo. Coach on trainer. Kaya karon, ang coach lain na, ang trainer lain na. Sa una, usara na, coach on trainer, maura ka. Okay? So, aram yan kang coach. Di man na mao. Sa may di mao? O basta di na mao. Di, musulti ka, kung sa may di mao. Okay? Dituduan mo siya makunsay in sakto. Dira ni mo ibigin sa trainer. Gawas kung ang trainer, na-trainan mo maayo, nasalig kay ka, wala ako din ang matanaw ako ni kadua, pero ika-practice na ikay mo train. Nagets ka? So, musalig ka niya, kaya nituo ka, nga ang imong katuyuan, makampos yun mo. Sumutan ako na ito karon. Wala ko doon napita na. Sorry lang mo. Kinsay ganahan, kinsay walay katuyuan sa iyang kinabuhi. Kinsay ganahan na may mong Diyos nun. Kinsay may mong yawanon. Wa, sabi hapon, kulangan kita yung buhat na yawanon mga katang. Amen? So, ang ako lang ang tanin nga, muingon ka mo desire kasing Lord, I really want to become a godly person, a godly woman, a godly man, a godly father, a godly mother, a godly Lord, Diyos nun na anak, Diyos nun na pag-umangko, Diyos nun na ikaagaw, makita nila, ikaw sa akong kailangan. Mo na i-target ka ng kuiga, man. So, mo na usa sa atong mga usay na ni ka na memory verse, imong ibutang, nga mo achieve ka. Ang Ginoo nato karon in tuiga 2018, nagsulti na nato. Kani maoy paningkamuti nga mahimo. Train yourself to be godly.
Okay? So, manita sa konteksto, basa na tong chapter 1, chapter 4, verse 1. Excuse me, to 2. The Spirit clearly says that in latter times, some will abandon the faith and follow deceiving spirits and things taught by demons. Such teachings come through hypocritical liars whose consciences have been seared as with a hot iron. They forbid people to marry and order them to abstain from certain foods which God created to be received with thanksgiving by those who believe and who know the truth. For everything God created is good, and nothing is to be rejected if it is received with thanksgiving, because it is consecrated by the word of God. So, work up ng kuhanin, so wala ko ng pagkakas na ganito. Any food na imo ampuan, limpyo na na, sagrado na na. Kaya ampu ka, umituo ka, sa pulong sa Diyos na nag-ingon na tanan niyang gibuhat, makaon, o tanan niyang wako na lang, tanan, gibuhat sa Ginoo. Kaya wak man gibuhat ang Ginoo na dinimayan. Kung may kagtae, ato naman ang binuhat. Okay? So, anything na originally na gibuhat sa Ginoo, makaon na siya. So, isod pag-adapt na ito kuha kanaanan. But, mo lagi niya, kung saan na ito kabuta nga, ang mga tao is dili sa makaon o baboy. Kung nakibaw tabi, healthy kay ang baboy, kumara sa isda. Pero, kung na dyan lain, anong yung sa kamukaon, ano sa kaon na ang tambok, ano yung sa kasaunon. Ano na mga butana. So, ang itong main text is, if you point these things out to the brothers, you will be a good minister of Christ Jesus, brought up in the truths of the faith and of the good teaching that you have followed. So, sa atong first meeting, matang limon ninyo, daghan kayo o teachings ang mga false teachers na gikan sa demonyo pagina. Pero kung nakidlo ang Ginoo, kung dili gikan sa Ginoo, asa magikan? Sa demonyo. Okay? So, pero sa atong sa nakita, sa matag warning, sa matag pasidan, na encouragement. Ang Word of God, nagtudlo nato nga, magbantay all the time, mubarog sa atong pagtuo, mo-fight kung kailangan ka mo-fight sa atong pagtuo, o continue ta nga mutuo, di ta magduha-duha, o mo dasig mo encourage ta sa matag usa, sa matag adlaw. See? Ang encouragement na to, lang naglagutan na, nasaba tayo, una ta ng encourage. No, encourage every day. Mabitan mo sa mga butang na I would like you to really makita na ko karaghanan na to dita observant. Dita observant of character. Para na ko observe ka kinaiya sa usa ka tawo. Observe ka sa iyang pamagi, sa iyang pangyupili, tungod kayo mo siya i-dismiss. Because you want to know, kinsay tinuray nga Christian na akong makighiusa ko diha kanina. So, especially if you are teaching people already about the Word of God, kung nag-disciple ka, kahit Clinic 2018, encouragement yun ka nga mag-disciple na mo. So, ayaw tubutin nga ikaw mismo badlungon, kaya ang imong itudluan, mas labaw pa na nimong badlungon. Pero kung ikaw naglakaw na ka sa Ginoo, then ikaw makatudlo ka, ninitawhana sa pamaagi sa Ginoo, kaya ikaw example man ka na naglakaw ka sa imong itudlo sa mga ningon ka. Ayaw sige pamakaw, ikaw ako mismo bakakon. Mutuo na siya lang po. Dili. Okay? So, mga butang na mga isunan, na kita magbantay ta sa atong pagtuo, mutuo ta, kung mag-encourage lagi ta sa matag-usapon. So, kung ako na siyang disciple, kung ako na siya gitutukan, ako na siyang tuluan sa pamagi sa Ginoo. Tanan nga mga kung sa'y bati niya, ako na siyang tawagon na yun. Sutihan din ako. Very good. Andrea, no? Andrea nga na, Andrea. Nga naman, Andrea nga, mo matunggi, kasabaan ng bata. Diyan ako nga. Magbanong nito, magkasabaan. Ano matungkag? Ano man siya? Kaya nga naman, nuclear ka. No, in yung pamilya, are you practicing encouragement? Kaya encouragement din na kandidat, sila ka sa maayo niya, ang bati din mo tawagon sila, no?
tawag ang bati, sulti sa unsay sakto. Wag na, di ni maayo, kanya yung sakto. Correct? Ako pang mamagpapa, magkatong mga isip sa kayo. Ang uli ganito na nagpilak ka, ayaw uli na nagpilak ka. Ayaw pangaway, ayaw pag-una. Pero kung awayan ka, dagan ikay. Pero kung kurun ka, subagon ka, ayaw, dagan rin na nagpilak ka. Isubag naman ka, subag ka. Kaya dagan rin kalay. Likay. Di ko po naman yung kari. Sumbang mga, subaga. Dahil ulit kalay. So, gituluan ko nga, dili manguna, di mangaway, pero kung i-press on na dito, muli ka sana ka sa mga kawalingon. Ayaw sa uli nga may kila-kila ka niya, mapalambang ka, siko, okay, imo ng fight. So ba, ito lang need to face your own battle. Mauna, train kasi mong kawalingon is the idea na doon na tayo mga battle in life. Isa yung battle din yung getubang. Butilyara. No? Battle. BA na, ditang BO. So, mga butangin na isunan na kinanan na to, ikatunan. So, wari ka din sa estudo ni Pablo ni Timothy. You know siya, if you point these things out to the brothers, you will be a good minister of Christ Jesus brought up in the truth of the faith and the teaching that you have followed. So, may yung tani ni, para man na ni Pablo nga to ni Timothy, correct? Sakto. Mori kita sa teksto. Kani nga sulat is what ni Pablo para ni Timoteo. Now, because I'm encouraging you to disciple people. And God uso ganan siya mga nakita o lain ng Kristohano, sumushare ta para makadala ta og lain nga katawhan diha sa ginharian sa Dios. Pero mao ni kinahanglan man ka mubansay-bansay sa timong kaugalingon. Una ka makabansay-bansay sa uban. I-train mo yung kaugalingon para ma-train mo ang uban. You cannot give to others. Huwa ka na. Pero may uban. Makagive mo kaya naman. Ako utok puno kayo sa mga dito kayo. Pero ako kasing-kasing. Huwag din mo sunod kung sa'yo akong itulog. Bisa na mao. Okay? Kita na you give only what you learn or what you have. Kaya in your heart and in your mind, imo na. Sa inyong kinabuhi, imo na. You cannot teach something na na-fabricate lang ka, kanang sugisulti lang ka, in short, namakak na ka. Okay? Inaanya kong experience, wala kang experience to somebody's experience, imo. Dagan kayo nga na, oy. Dagan kayo nga na, magpakaroon din nun. So, muna ka, para na po, let's learn from Pablo, nga gitagaan sa Ginoo ni ini nga pulong, nga iyang gidasig, iyang gitudluan, ng iyang disciple na iya sang gipa-handle na sa simbahan sa Ephesus na iya nang biyaan na to kaya ato sa saglaing lugar para mag-start ng saglaing na work na to ng makatawan iya yung gisanyawan sa pulong sa imahan. So, manang makita na to sa atong outline ng sunan. Ang instruction ni Paul to Timothy. One is, i-point out ang mistake. Isulti kung sayo. Ayaw and it have nothing to do with godless chatter, okay? Ayaw pagkapila-pila ng mga bot-bot na mga istorya, in other words. O i-train mong kaugalingon to be godly. Okay, so, ngarita sa point number 1. Instruction number 1 and number 2 para nato. Ningon si Pablo ni Timothy, itudlo, isulti ni mga butanga sa mga igsuon. Niya ayaw pag-apil sa mga binuang nila ng mga istorya. Kaning pagsulti nimo sa sayop sa uban, i-point out nimo ang mga mistakes. May kag-mistakes sa iyo na. Sakto? Okay? Wanting siya point out the good things they're doing, no, the mistakes of others. Ni-point out ka, balik-balikon ako. Dili tungod kay mas mayo ka. Ni sulti ka, dili tungod kay sinani ka ng holy ka, di ka masayo. No, ni sulti ka, tungod kay ni bati kag gugma anang tawhana. Okay? Kunya, uglain yun siya, ayaw, pag-appeal, avoid, magpapalayo ka sa mga godless na mga istorya.
importante ni para ni Timothy kay siya ang gihimo na nga overseer o leader sa simbahan sa Ephesus. Now, mingo lagi ka iyang yun ang responsibilidad, dapat lang. Pero kung sa mga ilabot na ko, naminaw naman ko din ron. Naikalabutan na. Kaya nga naman, sugot ka sa dili. Bisan pa, o wag ka actively, no, kanang gigawas ka para musangyaw, pero ang imo laging pamilya nagtanaw sa imong pakinabuhi. Ikaw nga ningon ka, Christian ka, nagtanaw ang imong mga pamilya. Immediate, imong bana pa, asawa o mga anak, ang imong mga igsuon pa, o kunakay mga ginikanan, diri, imo pa mga agaw, kakarintihan, etc. Silingan, ug ang pinakasilingan sa tuog sa wala, sa tubangan ug sa likod, makibaw dyan na kay makipagadungog na sila dyan na nagsagit-sagit, bukwa akong bibabag, wala yung simpagayan sa sila. Tapos, Christian na sila, patay ka. Christian kuno na sila. So, may sunan importante kainin nga ato ning himong responsibility. Kay kung dili ka mag-usab sa imong kinabuhi, way ka usaban, dili ka kabadlong na sa uban. Wa kay gahom, wa kay otoridad, ino lang ka. Kusog tibi ka murag sa kakurik. Nya mo na ulbo na sad ka, away na hinoon, kinawrasay na hinoon, kinusila, kinatyanay, walay tingganay. Kaya nga naman. Kinan kubuan, sabi nila, ako na ko Ginoo, kaya sawa sa Ginoo. Kay Ginoo, pero mas grabe pa man kay, mas mangtas pa man kaniya, mas ngilad pa man kaniya, mas bakakon pa man kaniya, mas mangingilad pa man kaniya. Shut up! Para na ko ilong na lang, ay nalang kapilapil. Correct? Kaya these are the flaws, mo ni ang mga sayop sa usa ka Kristohanon. Kusog kay kritikal kay sa uban, di ka mo tanaw sa atong kawin. Mato yung si Jesus Christ, uy, una kami mo nga nay truso iyang mata, iso tay muta. Pagimuta sa. Kaya mo mas dako pa kaysa iyang muta. Mao bitaw na maigsunan, you can always learn, you can always see kung ang tao naglakaw ba sa Ginoo. Mo point out it. Para na ko usad yun sa mga butang, mutawag yun siya sa imong sayop. Ang usa nga nag-disciple nimo o pastor mas lang usa sa leader sila nga naglipoy-lingoy lang naon. Dili makakita sa sayop sa banya. Klaro na jud kayo. Anong buta ang ilang mata ug anong bungol ang ilang lugar ug anong wa sila pakpak. There must be something that they are doing, especially kung manatawanan na kibaw sila. Kung saan iyang binuhatan. So, kibaw mo siya sa akong binuhatan, ito kung banlungan niya. Yan, kaniwa siya kibaw sa akong binuhatan, tumiguro ba sila, sinsultiyo niya. So, kay doon na kayo tinagluan. So, mga iksunan, be set free. Be free. Usad yun sa mga butang, kailangan magawas nun ka sa butang nga imong itaguan. When I was a new Christian, kanina sa kabutangan, nakita na ko, kalimutan ko ang nakukuha, ang binibili sa akong isuwat. Yun ang ginaway butang na mataguan. Iwan ko. Kaya naman, because I was practicing homosexuality. Pero ako kibaw sexual abuse ko. Pero para na ko din sa kumudawat. Katumboy ko. Kaya para na ko, sila ang tanang babae o lalaki may ibog na ko. Kaya tinood man sa Diyos. Baka yung tingay ko sa una, nisisikay ko sa una. Ya, kagalitan kay ka, o matiguang mo batan mo, tinood ito, hindi akong coach sa una. Diling pamambog no, istorya naman nila. Coachsan. Hindi ko na akong coach. Marangga, saan na sa imong virtud, isiga na sa na imong virtud, kay bakakan, kung papa sa una lagi. Isiga ni mo, saan si panawag iti, matiguang, mababay mo, laki, sinita ni mo. And because I didn't know I was sexually abused, I prefer having relationship sa babae. Kung uwaw ko anak, di ko lipay anak. Di ko malipay anak. Manang sud-gawas, anak ko. So, nagkaligalakot ako kay sud ko niya, magawasan ko. Kailangan ako naman, klaro na dyan kayo minduha, di kayo din ko. Nasad ka, klaro sa kayo, di kayo nasad ko.
Sumura ko, lukton. Sumagigsunan. Pagka-Christian ako, kibaw ko maotoy. Bibigyan sa Ginoo na ko. Yay, sobrang Christian ko eh. So, Lord, iwan ko ani. Murag, kuyawan ko nga makibawaan sa uban. Kuyawan ko may bawaan sa akong pamilya. Kuyawan ko tanan. Ya, ang fear, ang kahadlok na to, makahimo magyala na to nga mo. Ano sa? Tago. Pero kung honest ka sa iyong kagalingon, ang Ginoo, bibigyan kita. So, in short, doon na ibuhat ang Ginoo nga atubang ko niya sa akong problema. Kung mo nang kusganon kay kung musulti ang mga butanga. Kaya nga naman, this is the most hidden. Sa klaro na kayo, wala, makakatawa, diwin, kuyog mo, diwin. Grabe ka baga kun. Nanasa ko sa una. Makaktik ko. Don't friend ko sa akong boss, sa akong coach. Coach, pinangga kay me, as a team. Kasi ka nanay mo na. Coach, wala gi-coach. Kamon mo ko, di lagi. So, nagpapasa na akong friendship. Nagpapasa akong friendship sa akong coach. So, unsa ang tanan na gitaguan nato makaguba sa atong pagkatao, makaguba sa relasyon nato sa ubang mga tao na nibati o ni care nato because they just want to help us. Kung di ka musulti, kung di ka mukanta, nalubong pa ka sa imong sala o mubira na ni mga to sa interno. Usad sa mga butangag. So nothing should be hidden. Maba kung milion ka din ha, milion ka din sa likod, yung kasubangan, sumuton pa ka, wa sila yung masinati, ma-foul, something, ano yung word, diba? Ano yung word? Baho, mga pagbilikuan. There's nothing na mahadlo ka, kaya nga naman, wa man kay gitaguan. Claro? So you can point the mistake sa uman. Muna nga, kamo nga, sige kusulti ninyo, I come so strongly. Kaya ganahan dyan ko, malimpyo ang mo. Martanang baho, gatian ninyo sa inyo yung pagkatawag, ikan ko din ha. Di ka angay mauwang, masulti anak. Di ba, tanak ko ninyo. Makasulti mo ana sa lain ng ministry, lain ng churches. Nanawag na din, sabi niya siya, wapo kayo sa bayot din siya. Tuyaw tini dito patuunan niya. Sa din ito po na tuyawan tini ang atong mga anak ani ko lang nang yapuin palayutan niya. Kaya even now daghan kay ko, di ba nga. Kalayan nga sa atong nabiyaan, nakita ka nga asay ni ka wali klaro din nga. Ya okay kay talaga rin ka ganana ta. Kay mga usab sa patuunan. Pero bisan sa Christian makakita ka nga na di pagkababae, yung nilukan, never ka makadungog. Mo testify siya, gikan siya din ha, kasabot pa ka kung gikan siya din ha. Why? That's one thing we should be careful of. Never listen to people na nakaibitan ko. Never receive their teaching. Sa ngayon ka, may mga kayo mo tudlok. O, inom na magas mga hilong na disurya sa iyang pagtulunan. Sakto man kaayo, magkayong ka nga, may man, doctrinally, mapuno ka. Pero nakakita mga kinabuhi nga, sakto sa tubangan, pero nagila siya gipang tabok-tabuan. Magpraktisa nimo ang imong pagka-hipokrito. O pagka-bakakon, o para di ka makitaan mo na nga critical kay ka, uy, kanusikuan ba? Sige ka panulan, panikal man, kitaan, di ka ganan na pitch out, sa niya ganan, like daan mo, nga tuloy na. Mo na mga tulog ka mga butang, nga kita ko, grabe kayo ang paggamit sa Ginoo sa word, hypocritical liars. Mo pa gusto na ko yun. Ganay, okay, ganay. Sabi nga na ko tayo, time man ako na So, muna ganingon si Pablo ni Timothy, i-point out nimo aron mahimo kang maayong nga ministros ni Jesus Christ kay nag-brought up man ka pa giungol taman ka sa kamatuoran sa pagtuo sa maayong teaching nga ikaw mismo ni sunod.
Kisa man ito niya. Si Pablo nga, moingon nga, I am the worst of sinners. Killer ko sa una kong pamantay ang mga kong babae, bata, tiguang, wakid, pakialam, basta ningon sila, Christian sila, kukuro na ko sila, papriso na ko sila, papatay na ko sila. Sumana si Paul, wa siya gitagutaguan. So iyang giumol maayo ni nga certain Timothy, nga Timothy, kakita ka sa akong ginabuhi, akong gitudlo, masada na akong gilakaw. Akong gikinabuhi, akong gitudlo. Diha ka na umol, so kay naamang kalikon ka, ayaw kahadlok, kasi Timothy, batanon pa mga nga, ay, matiguan na sila. Paul, oy, Brother Paul, Pastor Paul, matiguan na sila, ako yung mutudlo nila. Diba na usa sa mga butang? Ito yung mga batang mahinder ka. Bata-bata kasi gusto ko na mahadlok sa consultants, mga mamuang ka lang kung masayot sila. But you know what? Sige kung ipapractice mo, sige no, almost in 1 year, na-adjud. Yung same people. Yung marang nilawat. Kaya wala mamanguba ang mong friendship. Then suddenly, mura ka o tubig sa usa ka suganan, ihag mong kalukat-takaw na kaya ko. Shock na lang ko. All these times that what it is lang mo dawat o mo receive sa pagbadlong sa iyang salute na pamaagi na wala mong takdo sa pulong sa Diyos. Kapitan ko, yes. But sila ang pinili ako. Nakoy ganti sa Ginoo sa langit? Yes, nga naman nakatungulanan lang ko. Sila wa man. Maka-feel dyan kag pain, bato man na. Di man mo madaog ang tanang mga tao. Higit ka daw sa tanang mga tao. So manang again mo encourage mo ninyo, be honest to yourself, be honest to God, and be honest to others. Whatever na si mo kasing-kasing, kung sa struggle mo nga, di na ka makahimo nga, sige kag ang pulit yun yung mahimo mo rin, na shoot yan kung kapirmi sa sala, pangayog tabang, pa-counsel, patutlo, patambag. Ayot sa patambag sa pareha sa mo nga naglakaw sa dihang dilimaong. O di man iya, ako drugs ang iya, kuan man, kanang inuman, para rin po na amoy addiction. Mga adik mo, adik man niya, tiber man niya, yang ako, drugs, amor niya po, adik sa mong gahabya po. Kaya anything na imong buhaton na di ka pwedeng, di ka mabuhi, addiction na. So dili ka anybody nga addicted to anything, ayaw man ito. Katong addict, kaya mo na siya. Kung ikaw na ka sa Ginoo, salt and light ka, kahayag o asin ka sa kalibutan. Doon ay naasin mo tag flavor, di ba? Kung grabe sa mong kasin parat ka diya sa kaganan kahayag sa kikada sa kaganan, sakto lang na light na isa sakitan sa imong kahayag. Mga na gusto sa Ginoo. So, as followers of Jesus Christ, nga nituon ta, nga gipalit ta sa iyang buhi nga dugo o gibayaran ang penalty sa atong sala, ang bayad sa atong sala. Then, magbantay ta para makatabang ta sa uban kay kanang mo i-point out ni mga mistakes kadto man ang usually sa mga bag-o pa diha sa Ginoo or dugay na kay siya sa Ginoo pero sa iyang pagtubo atong dapita mo asa siya na minas kung sa Ginoo wala siya magtubo kay ngano man sige naman siya kitagano gatas niya 1 year old na siya gatas ni hapon 2 years old 3 years old teenager na siya gatas ra gihapon gihatag so ana siya. So baka nila, uy, lamay, dili kay kuha na niya, ka buffet. Eat all you can. Okay? Kanya, pamilit siya kaya siya ka ng vegetables, bago rin sa niya. Hindi mo siya tudluan, kaon siya kang vegetables, mukhaon sa kaong fruits, balance pina nimo, dira ka lang nuno nimo ang baboy, natambok ra, bagay mo kaon. Ma-high blood ka, namatay ka, so, di ka magamit sa Ginoo. So, example na ng mga butang na may sunan na we need to teach ang paglakaw sa balance na kinabuhi. Isa may ingon din nga, balance na itong kinabuhi. So everyday mo yung diga, Lord, ibalansi ko. Lord, iloi ko. Muna muhangi ulit sa Ginoo nga punta sa balaang espiritu. Kaya nga nung maisunan, kung magsige sa kakapil-apil, hindi ka mo kanapil-apil sa kang mga istorya ng mga wagi ba? Godless chapter. Apil na ng tabi, anak. Apil na ng panaot, anak.
O ka ng mga tales, uy, sipuan ba? Naman ko na niya, tinuod na. Dili mga tinuod, dili founded. Ang usar kang butang na tinuod is the word of God. So, sabihin ko, matay pa ko, cross my heart, matay ko ron. Tinuod yun na, kita juga na, nagpuyog siya, katong lakiha, na. Tignan lang, kailabi na kung naghisguta, para lang gupo ng iyang pagkatao. Kung naghisguta ni Amy, kay nagpatabang ka, nga usaon nato ni usa kay suon nga ni niliko, usaon ni pagsulti ani niya. Muna batas asawa, muna batas bana, asa batas mo report mo na ani, o siya kang istoryahon, mao na siya nga muali ka sa pulong sa Ginoo. Pero mga tales ka na mga sa istorya lang, dili na kami ana. Huwag ta maigsunan, masubo jud kay ko. Masubo kay ko. Nga daghang mga Christians magtapok-tapok, pero nag-iskot ba sa pulong sa Diyos? Nag-iskot ba sa mga kaduugan, kapilihan nila niya, napatudlo sila sa human sa kapilihan nila? Magtapok naman yun para magtabi. Muna, usay ka guys mga butang may sunan, I would encourage you to come early. 1:30 to 9. And you pray ta for our neighbors and everything else. Pray ta para ninyo. At the same time, magnata sa memory verse. Apil ta to really memorize the verses. So, at the same time, kung sasanin, amo to, ibutan ba nila din encourage sa ito na ito, mamuabot kay ta din nanata sa attitude, ka Lord, isulto sa imong sanctuaryo, isulto sa imong lugar. Ang attitude na ito should be attitude of reverence, kanang respeto yun, diha sa Ginoo. Natalin ni ampo ta, natalin ibasa ta, okay? Pero kung nagsulahanay mo, silang duha, kanang sa, musta man na, ay, nasa diningat ka nasa sa gawas. Okay? So, kung masunta din nata sa really the most holy place na nakikita ni Mama ta sa Ginoo. Di na ito yung mga nagsunta nila na sibat ako. Nga nga kung mga kabataan mo, balik dito ni Ino. Please, sultihan natin sila, abot. Nato ha, di magtabi, di mag-iat, di magduwa. Tudloyin yung mga anak. Yan na may mga kabataan ng manual, ngayon lang yung kanan wainhin. Kung sa kayo mga ninyo, kamu nga nakakita, see? Kamu nakakita, i-point out. Doon lang ang bata. Siya ito mo kasi likod, kay kakita, yung matibangan mo kakita. Okay? Kaya tagahan itong benefit of the doubt, pati lang yung piyo nga ni-worship sa Ginoo. O walang sila pakialam. Ikaw nga nakakita, doon lang. Ano lang? Nakita din kayo nga, bet ka to. Ano lagi? Naantiyan na sa... Magduwa ka. Danihan na lang magduwas-duwas. Ayaw po sila. Hindi na ato ano. Okay? Ayaw po sila. Ayaw o sa pao anything. No. Just point out. Sila mismo ka-feel sa kanang ka magduwa na. At kanang ka sa kawas magduwa ka. Yan, kabot sa ng teacher. Ana lang. Just speaks them. Mo sa nasa matatusan na to. Okay? So, dito nag-istorya o mga wala. So, instruction number 3, train yourself to be godly. So, ningon din hinga, have nothing to do with godless needs and own wise tastes. Rather, train yourself to be godly. Unsa man po sa aning godly? Naam ni siya sa middle, kung tanaw ni mong the whole po, ang text to, verse 1 to 7, o nga to sa ubos pa din up to sa verses niya. Nasa sa middle, na parang ako, key verse ni siya. Okay? Key verse ni siya, na nagsulti na to, nga importante ni siya. So, na-serve ni siya as fulcrum. Ngayon ka fulcrum, sa kauputan nga, na-wait din ha. Na siya sa tilwa. Mo ni ang fulcrum. Pero kung ato nang i-itemize pa na ito, makita na nato unsa ni siya. So, unsa man ang fulcrum? It is defined as the supports the lever, which the lever moves when it is used to lift something. It also defined as one that supplies capability for action. So, kita mo na sa pier, no? Diba, nagpo kayo ng mga kanya, isu nila ang kanang, sana forklift, o, yan siya, pak, lift siya,
So siya nang ihatap kasi tingnan kani siya mahatong niya to mabuhat na siya nagha. So mao na siya ang mura full crop. The same time naka-balance nimo. Di ka pwede nga nganhira ka. Gusto na ka dinhi, isa ka pwede nganhira ka kay ano? Kung mao na siya, kung nganhira ka, kani siya, mag-ana ni siya. Di ba? Buka ta dire. Kung ngani siya ka sa pikas, nganhira ka, mag-ana na siya. So, balance ni siya sa pag-balance ni natin ini. And I will explain it furthermore later on. So, sa to paningon si Pablo din, Timothy, makahimo lang ka sa pagtudlo og jud maayo. Manang ingon ko nimo nga i-train jud mo kaugalingon to be godly. Sa to pa i-embrace nimo ang truth o i-practice nimo. Dawaton nimo ang kamaturan kung imong i-apply imong ikinabuhi. So, sama na to nga ma-embrace na tong truth. Okay? Mao ni number 1. Diligent devotion. Makaninayon nga mag-devotional time kasi kay devotional time includes unsa man. Reading the Word of God, basa ka, nag-meditate ka, imong i-apply, Lord, isa may magtulo ni, alam mo, dahil ko ini, mas bako ani, mauna, o ang puso kas Ginoo, tabangi ko Lord. Okay? So meditation of the Word of God, uban ang pagtuo. Nituo ka. Kato pa kay nituo mga sa pulong sa Ginoo, musalig ka nga ang Ginoo muhimo ka o saban sa imong kinabuhi ni kumana na ang application. So mana may man ako din nagsunan. Pakita mo? Kita ra tanan? Ang fulcrum mo ni ang faith. Pagtuon mo. Kani mo ni ang imong read o meditate. RM na sa ko, meditate sa Word of God. Ngayon mo na ni mong application. Apply mo sa imong kinabuhi. So kung wa ni, ano mo ko nagkadaghanan, palpak ka, kita mo tuo. Ito ta din katubang mo sa imong kontra sa imong kinabuhi o mataw man o circumstansya, di na ka mutuo sa Ginoo. Tanan about sa Ginoo imong ibalibad. Hinumdumi, kung wa kay pagtuo, imposible kaayo nga malipay ang Diyos. Okay, impossible. So Timothy here, giinan siya, himuang nga imo ng lifestyle, sa imo ng kanunayon nga buhaton ang pag-train sa imong kaugalingon to be godly. Aron mahimo kang successful nga Christian, especially servant leader man siya. So, ang iyang consistent godly character, may naghatag niya og capability, consistent godly character. Kaya di man ka mag-consistent godly character kung wakay pagtuos niya. Sample lang naman sunan. Ako itaw, dali kita kung ma-agitated. Dali kita kung react pang, labi na ka ng kita, kag-imustisya, maglagod ko ng lupigon, binuangan, support ko anak. Ilan ba na ako yung binuangan, support ko kayo ko. Imagine na kung ulmo-ulmo ko mayo. But God is telling me, be patient. Unya, dahil sa imong kawalan, pakamatay sa imong kawalan. Nga nga naman kumatis nga kami sa akong driving. Diba, kita kag, wala yung sakyanan niya na, ano mag-overtake niya? Hindi ka overtake, pinaana pa dyan ang motor. Di ba? Pwede siya mo ana, yung ato siya sa unahan, parang anak yung kay siya iya, kung palit siya, kung minor siya niya na kay certain speed, yung kalit siya na litas magani mo, maglapot kay ko anak. Yung mga driver na wayog na muna ba? So, malagi, ang ako is, dili ko mo tanaw nga galapot ko kay hapit ko danasmag, unang po, hindi mo siyang binuang nako, kundi, Lord, salamat kay imo kong biluwas sa disgrasya. Mo-focus ko niya na. So, ang akong ulbo, di siya ka ulbo, kay itanaw man ko sa balaang kamot sa Ginoo. Kay nituo man ko sa Ginoo. Ngaya ko panalitan ni mga lakaw daw, nagkuha man kita ng Lord, lakaw ko, paniti ko, dalang may mga barubado, mga driver, mga tao sa mga kalit ang labang, etc. Tabangi ko. So, dito ka. O yan, naman yung testing. Testingan man yung ka, matuo ba yung ka, panalangin siya, makuban siya ninyo. So, mauni ang ingon ni Pablo, na ang imong kapasidad sa pagtuo sa Ginoo,
ug dili sa ganiyang kapasidad kundi sa Ginoo. Mao nakahimo niya nga balansyado siya, na siya doktrina, na siya application tungod sa iyang pag-uo sa Diyos. Ano ta? Doktrina, pag-application, kailangan dunay pagtuo. Dili kay sakura kay kag doktrina o kag application. So, kumaw na istoryaha, ang kani siyang fulcrum, kumaw ni siya kadagandagan, dagan dinhi, mo sa man tuwa na. Pero kung nasa center, firme siya, at the center of every circumstance sa imong life, ang pagtuo nimo sa Ginoo, then balance kay kaka ang imong doktrina ma-apply din mo diha. Now, mo ta din kani ato ning i-dissect ang word ng train yourself to be godly. Okay? And in short, read, meditate, believe, R&D. Train means to teach someone the skills needed to do something, such as a job. Diba, daghan nato nagkasuan kita trabaho, bisa pa gani, helper lang ta, maura yun yung trabaho, kapag mga kumpanya, tudluan juga. Correct? Kaya mo silhig. Inon ka sa, imo nga mo, ayun na pagsilhig dahil, kaya mura yun, pero parang amo niya, balik na sa building. Okay? So, hinaya, yung ika na ito sa kuan, yung kadungat ito, na certain direction. So, in case ni Pablo, nag-iwan si Paul na ni Timothy, constantly teach. Okay? Si Pablo mismo was constantly teaching Timothy sa skills ngayang ikinahanglan as a believer o minister sa Ginoo. So, ang iyang pag-train ni Pablo, dili gani jud para Pablo ni Timothy, dili magani jud na kanang sa simbahan, etc. sa mga word nila, kundi ang iyang naalagi ka, nasuko lagi ka, pero mong naong pinagambot. Sugot man, rumukot, attitude. Mayo, gati, dili kay ang isugot, kanya malipayon, dino yan ang gati. Nalipay ko na siya nga isugot siya. Nalipay ko na siya nag-train siya. So, mo ni ang makita ng kulingking. It is, the-train niya si Timothy to be a godly person. Aron siya makabenepisyo sa iyang pagkagadli, makabenepisyo sa ang mga katawhan ng palibot niya. Correct? Asa man ka nakabenepisyo? Sa nisugot nga kabukot o sa nisugot na malipayon? O hindi lagi convince ang tanan. Asa ka? Asa mo? Sa nisugot nga nagmukot o sugot nga malipayon? Correct. So, kita kay ka, oy, nisugot lagi ka, point out the mistake. Sugot lagi ka, pero namukot. Wamon! Sigagan ka sa tingin, wamon! O, tayo yung tingin, naman dyan! Murason pag yun. So, mo ni mga butang may sunan. Ako, agyan na nag-even sa mga full-time workers, makikita dyan kung murason kita. I-point out ang mistake, murason dyan, mulusot dyan. Ayaw naglusot. Whatever is your reason, isang pagsakto ka sa imong rason na napalpa ka na ng butanga, ang imong attitude should be, salamat na imo kong di-correctionan na inihindat mo ka. Gets that? Kay kadaghanan, ulasok. Not a good attitude. Not a good attitude at all. Please learn. Sa inyong panimalay, apply sa ni. Mga kabataan ninyo, tawagan rin sila. Para di sila maabot, mamadad po sila, ang pastor pa magbaw pag-restring na nila, ang ilang mga sungay, mga tangtang. Hindi ba matangtang, alay, palagpo ka lang kang gawas, ay balik ka rin ha, samo kayo kag ministry. Isod kayo nagsuunan. Labi na kita, again, yun mo stress because the responsibility na ito nga ng mga luna na kaedad. Unsa, please listen ha, unsa gani ang inyong mga anak, kinsa sila, karon, sami na, yung sa ninyo sila paglas inyo ha.
nila kapsalinan, dito kapasangin sa silingan, sa eskwelahan, o sa simbahan. Kamu man na nag-curiosity. Kung kinsa na siya, na-influence na siya sa iyang nakita o nadungog. So kung iyan nadungog pili, kinawayan siya na siya. Kung nagdungog yung pili na, balikas, panungo, balikas diri left and right, balikas din na siya, panungo left and right. Kung kawatan ka, mangawat na siya. Kung tikasan ka, manikasan na siya. Hindi ka kinalang tudluan na kay Kuya. Yung saan yung pagpuyo, kupyahon din na. Gets? So, usas mga butang na akong na-learn way back sa akong pagka-athlete. Batanong pag-ganit ko, natanaw ko nga, ang best dyan nga makatrain sa akong gagawin ako. Kaya nga naman, nakita na ko kung di ko mudawat sa iyong itudlo, di dyan ko makatun. Correct? Ya ako sa itaw nga wakay manudlo, sumasigir ko pananapisa itong mga duwa o katong coach ng mga coach, akong tanawon sila, yung sablarang sila yung ako tuloy kay di man ko dato, na may mga coach nga na mga dato ray kay lang isang coach siya. Ara ko din na, pero ako may tanaw, ray pakapak, yan na ko na pag-practice ko. So akong di ako. So there are two ways na kinalan ka makalearn. Kamag kami mo nimo observe sa mga kinabuhi o sa mga maayong na kinabuhi o maayong kinaiya sa bang magkatawhan. Kopyahan na. Ay, kinalan na training mo pa ka. Pakopyahan na mo makita man mo na ko nimo na sa minani dahil na. Kopyaha. Ay, kopyaha ang bati nila, ang maayo. O mga butang na kinalan pa ka mo improve, patudlo ka. Kung naiwiling mo tudlo, you should be medyo ka nidutan niyo, eh. Ako ganagay kung matudlog, tuway magpatudlog. Pinuna. Video ka na magpatudlog kadaganan. Kaya parang nila, mistakes na can be found out. Mo depende sa diba ni. Why will I point out your good traits na? Numay na magkaiha. Ang atong bansay yung dinhi, ang bati. Mabitawin ko, kung di ka ganang koreksyonan, ay buwan o bati. Buwan tayong sakto. Sabi na kung sige na nagagsulti, buwan tayong sakto. Ano naman yun na? Ay manang honest ka, dili di ko kibaw, ano naman ko kibaw? So, nagtulo na ko, ano di ko kibaw? Ano mo daw atong rin? Yung kasing-kasing, daghang ka fears, daghang ka mga questions, o wapa ka dindilig sa gatudlo ni mo. So na, di ka ganahan na siya matudlo. Mabito na sa mga butamay sunan na, ibaw man ko, forceful ko, coach man ko, trainer ko, sa una pa dyan, lurangan ko gamay, karon mo-train ko ka ng, di ko magtiyaw-tiyaw mo. So, when there are people na nagsige na kudok-dok niya, kanang, wala damo ka dok-dok damo, may ginunong gawas ang sungay. May gawas pang tango, gawas ang ikog, ang pako. Mabag-una pa ni siya na ito, marag, di man din siya, una pa din siya, tagaan pa din siya glass chance. Ipasa din na nako sa usan ng proteksuon na, lumay ka ayun masulti. Tanaw na to, be. So, nari ka sa medyo isog-isog, kung nari ka sa humok, asad yung kabi. Kung dili doon sila marisolbar, sila mismo, hindi sila ng kapatid. So ngayon lang ko, ayun na nagsamot-samot. Pangita lang mula ng ministry. Mangwandi ko, manghingilin ko. Di lang ko maghilis, demonyo, manghingilin sa ko sa magpagamit sa demonyo. So why would you be an obstacle in the work of God? Why would I allow you? It's dili man numbers game, di man nga successful ka, daghang kay kag mga tao din ha, daghang kay mga nagbuang nila. No. It's about kani mga tawhana nga natin build up ang ilang relationship na lig-on, nga nalig-on, makapalig-on pagkaglaing ganahan manul ang uban, kay ganahan ko ana. Nabitaw sa kataw nga libog sad ko. Pili siya may naman ko sa inyong ministry, Mr. George. Ano anak ko, ano mo sulit, dagang isignet ka ng tao. Praise God, thank you, kita ka na. Kung siya ka ng doon lang. Hindi siya magang doon. So, ano ka na? Ano may tubak?
asya ganahan mo iya sa iyang sala, kung tibaw man siya ng sala, o di siya ganahan mautingkay ang sikreto sa iyang kinabuhi. Pero man dyan nga kay sikreto nga gidala, mauwaw ta, ikauwaw na ito na, may nga dyan ko kayo dyan, kauwaw, kay kitang tanan doon na dyan kay dako nga lama sa atong kinabuhi. Why maayo na ito din? Why limpyo na ito din? Kung sa'yo mo sala, sala sa kuning napita, parihara na sa tubangan sa Ginoo. Manang di kita mo husga sa tao, gawas kung siya, after sa sige na itong sulti, di siya magpa badlong. Kinahandid siya magpadayon sa iyang hilan na pamaagi. So, accept the training. Kaya bisang pag nilni ka na nga trainer, di jud ka mahimong maayo nga boxing out. Kaya mo excel asa man ka. Example, lagi na magaling si Pacquiao. Kung si Pacquiao siya naminaw sa iyang ultimo nga coach sa una, pagkuhan nila, barabara, Pacquiao, barabara nga boxing na. Kaya saray mo coach niya. Okay, ang Dr. Manila. Kasi boxing sad siya. Yan kay discriminado, siya, hindi ba sa siyang hadlock? So, pag-aana, kay barabara, o pa mga tekniko, pa mga skills, tumbagi na yun. Kung nag-anong siya kadako, from family na recognize sa iyang family kung may mga siya boxing. Sunod locally sa iyang mga silingan nga to sa Jinsan ko na. Nga nailado na siya ito. Locally, sa Philippines, nailado na sa siya. And then, internationally, nga naman, kay, kadiha, nag-anang na siya, so sa dako kay ng mga competition sa kinabuhi in the area of boxing. Nakaplag niya si Roach. Nanabay, dipit ko si Roach, kaya kayo nga, okay, huwag niya tanawan na. Di tanawan niya mani nga kayo na. Dawat siya. Dawaton din niya. Mananahin mo siyang from here, so nobody nahin mo siyang internationally acclaimed. Ilado siya na boxing. Pero kita, mo train ta sa pambagunan, hindi lang kayo mo daog tabi sa akong pamilya lang, sa neighbor lang, sa ato lang, sa Cebu lang, kundi mo achieve yun ta of greater honor kay kung gamiton ta sa Ginoo nga internationally, mailhan siya tungod nimo, ug sa imong gibuhat, kay nisugod ka sa tanang ipabuhat, di ba nanindot? Hinsabot ta, magamiton sa Ginoo. Sumaigsunan, si Pacquiao, di ka kayo nga, basta wa eskwela, mga bubo na, mga athletes. Na may mga tao na nasa una. Sa una, ni-fight sa ko niya na, ang mga katawan, kaya sa mga tao, may nga brawl, but no brawn. No brain. No brain, brawl ako, kusgan lang, pero wala ko na utok. Ako nag-improve na, pwede ka nga na brain, pwede sa daman sa sports. So, kaya na kay sports yan, eskwela pa ka, Lilis ka. Yung may kagrado, lilis. Lisod kayo kay din kita sa asawa, ano na? Nalay tayo magperde ang asawa, pamilya, kung sunod na one eye mo sunod na, one eye mo disturbo sa training. Kita, sige kita kung payot din kung payot din ha, kung payot sa mga material things, kung payot sa pamilya, kung ba din ha. When God is calling you, iyak ang athlete. Ang Ginoo karon ng recruit, ganahan ko mag-recruit ang mga athletes, ano na rin? Ako ang iyong trainer, ako ang iyong coach. Oy, wala mi, Lord, tira lang mi, pighatay lang mi, o ganang, sayani ko aliya, o tubig, ikargas tubig, ay lang mi, di lang mi anak. Mo nang daghan kay mga, ay sa kong papa, lala ka. So, igagaw sa bubo. Hindi ka kibaw, wajud ka. Sumaigsunan, the greatest things na atong i-pursue, atong i-dream, atong i-try to catch this year and the years to come, godly ko. Ang mga tao mag-ingon ba, dito siya, Diyos no, dito siya mo bali-bali, labi na sa Ginoo na ngayon, barong. I praise and thank God for that na ako mismo, naka-realize ko na anak kay ko. Kay, natoy ka ng kontraga ni nato sa balibol sa una, naman nagka-amiga, may ganyan man yung atuan nito niya, pang-amigahan sa inyo, pang-ipasaylo, kung asa sayo ko niyo. Kung para na ko, siya masayo, kung yung manigyan ng pang-umusta, so nagka-friendly mo yun. Nay mo kung right hand niya, padagan sa balibol din sa Cebu.
Siya yung mismo ningon na, si Georgie ganina yung katubang, puti-puti, itong-itong, di yun na mo yun, anak. So sa daghan kay ni, hatag na ko o ganang accusation na, gamit ko na ko ang kwarta sa sports. Ayun siya, di ko muna, di siya Christian. Puti-puti, itong na si Georgie, di na niya mo pwede yung balik-balik, hindi na mo balik, di na mo ka na musultig yung nani, ang ito yung puti, ang puti yung itong. And I was very glad, at the same time, I was very sad. Kaya ni-accuse na ko, former coach na ko. Nagkailan siya na ko since high school, o since college. Kaya nga naman, kaya na naman siya sa association, implementan dito sa law. So mga butang na may sunan nga, in my early years na inong ko, thank you Lord na siya mismo nakatatak kung nabunagin siya, wala yan. Di man din siya ganahan. Kung ligawas man dito sa association at that time, hindi siya ganahan nabiyaan. Hindi siya ganahan nabiyaan. Abiyaan ako ang association. Willing siya, piduhan ko. Willing siya, gusto nung kuhante. Nanasa siya sa fame ba? Ako siya ng working host. Bihok naman dito nga way hatag kagwa. Bihok naman dito. So, these are things magsunan na kinanglan kita, kibata kung sakto ni. Ayun na, sakto batangan o gamay na sa'yo. O ang sa'yo, mo na kung sakto. Dili siya pwede. So mga nang matawag sa din, sa maning godly. Para na ko, to be godly, okay, is to fully surrender to the Lordship of Jesus Christ. Aron mo obey o mo follow sa iyang pamaagi. Kung godly ka, Diyos nung ka, tinguha ka sa iyang gusto, sa iyang kabubuton, tinguha ka sa iyang balaod, sa iyang status, sa iyang precepts, o tanan pa. So, mga butan ng sunan na makita na to nga kinahanglan jud dayta mutay sa tong kaugalingon to be godly. Example ani great na balaod na kinahanglan i-pray na ta tong kaugalingon is unsa man ni? Love the Lord your God with all your heart, with all your and strength. Now, para nako must kinahanglan kay ni nga skill. Example, sa volleyball, kailangan naka-skill underhand, naka-skill overhead, naka-skill sa spiking, naka-skill sa service, o iba kang blocking, roll, o diving. So, mga higher na na. So, kanang upat, receive, set, spike, service, may na kang duwa na. Okay? So, kanang skill, kinalananan mo, para kibaw ka mo duwa, di ka mapilipit. So, kaning sa atong magkakristuhan, kinahanglan ang atong skill, ang atong master, loving God. Loving God. Loving God all the time. Ug labaw siya, na gihigugma ka sa isang isa. O sa isang unsa magutang. Pagkatata, bisan sa bahan, di sa kalibutan, dili matuk nga ng imong ngalan, ang sapay panganduyon, walain kung dili ikaw lang. Are we meaning it? Are we really saying it from our heart na siya yun ang ultimong pangandoy? Kaya kanang karaan nga kanta, karaan na kanang kanta, but every time mo kanta ko, bisa sa Cebuano, kanang perversion na, ituog yun akong luha, magsunan, yan naman. Because Lord, kibaw ka, ikaw kong pangandoy, kung naman ako'y pangandoy, nga dili ikaw, tang-tanga. Kuhaa. I don't want it, Lord. They will not give me the fullness of joy na gikan mo. They will not give me the true peace that comes from you. Mga temporary ra na nga mga kalipay nga mahanaw dahil na baw aso. No aso, na rin karon wakta na yun. Sumuha ng mga butang kinanan skill na siya. I-exercise imong kaugalingon ni anak. Kaya kung mahimo na nimo, huwag makapili mo. Kaya bisa na yung kaaway, di makapili mo kung gugma yung hatag. Kung ang tanang nga magpalipot na nagtanaw lang, nasa sideline, mo pakpak ba o di mo, may babo, di mo kasi lang malaog na sa dito. I've seen it and I have tasted that. I have tried it a lot of times. Isa na rin, continue na kong practice na sa mga katawhan ng isud, maglagot ko. Sa itong family, naidaghang mga tao na makalagot ayaw. Sabi na, maminyo na sila, ilang ilang asawa, ilang banala, sambot na nila, maglagot na nila. Ilabi na nga itong family member, masikisag, tagawang tao, uy, diyan, sa umbana, wakong sawa, pati kayo, bisig ka kaway, apel ka. Di ba kung samang ka? Katugay na, bisag ka ganan niya. Kasi kinisag tagawang tao niya. Correct? Kaya laban, di ba sa imong igsoon? Laban, di ba sa imong pamilya, imong pagumambo, di ba sana siya. Kaya kani siyang isuod din sa imong pamilya, karon sa minyo na sila, mura mas ekstranghero.
For the moment you turn around na imos ng ilaw, you will win them. I tried it personally. Kailisod ko pinipay ng tahanan. Pero naka-istorya ko niya. Kung siya, di ka may isgot Ginoo. Kung gano'ng may isgot kita Ginoo. Niya, akong bitistiwala yung akong pag-share sa Ginoo. Na akong kamit sa yung situation sa asawa. Kita ko pang anak nila na sa ganahan, full na lawyer ang mata. Mga na rin ka, Christian ka sa inyo na rin. So, parang ko, yes, score ko, Lord, thank you, Lord. Dahil sa Lord, makascore na sa lugar mo. Na, ipa-feel niyo na po ang warmth sa guma. Ang warmth sa guma. Kaya sa una, madami sa mga istorya. Kung tanaw ka na yung left side ka, kailangan ka ng daghan ka siya chismis ka rin, magsig ka na, doon niya, galapot kayo na mga nagkakang-chismis na po, ang mga kay kamaturan na, ano ba? Di ba? Ang imong, ikaw mismo ni, atubang ka sa tao, nga defensive na kadaan, break down the defenses. Ano po depensa mo kasi mong kagulingon? So, ang akong palisi karon is, Lord, hilisa sa imong guma, gamita ko ang imong guma, mailis na. Hilisa sa imong guma, magpita ko, medyo na na-debate ko, hilis-hilis na ang mga depensa sa guna sa iyong kagulingon. Because we love that every member of the family must save. Correct? So kung nang mo reklamo sa inyong mga kisa na ayaw na kamo pagreklamo. Ay, pagkamatay mo kung Christian ka, pagkamatay kasi mong kagawin mo. Ay, sige, reklamo, na. Dapat dili ikaw makadunggan na critical. Critical sa inyong bana, critical ka sa inyong asawa, critical ka sa inyong anak, critical sa inyong papa, critical ka sa inyong mama, sa tanan lang dagang critical ka. Ayaw. Ipusa imong avoid godless chatter. Mao na. Di na masigi og istorya din ha. Kung nag-istorya ka, kay nagpatambag ka. Di kay tanan lang mga tao, ali mo lang isalida. Paasi ko, ibaw ka ng silingan. Stop. By destroying them, member of your family. Unsa man ka? You are destroying yourself. Kay apil ba ka member ka. Kaya bisan pagkadili ka member sa iyong family, lain ko nga family sa pamilya, ako silang dauton, ako gyapon guba ang components sa usa ka community. Kung tanaw nimo bigger local ang Tibok Cebu City, Tibok Cebu Province, Tibok Pilipinas. So, magsunan, train yourself in loving God. Kaya para na po, the best solution yun no, is, mutanaw ka, sa ako ibuhat ni, ako bang ibumang no? Wala. Kaya ang sunod ana is, and love your neighbor as you love yourself. So, kung na ako no, kung ikaw may chismosan lang, malipay pa ka. Kung sila nalagot mo ka, nalipay pa ka. Exchange mo lugar, nalipay pa ka. So, loving God is the best way to start. This is not training ourselves to be godly. Love God. So, eventually, mahimo na to ang giingon, point out mistakes o maka-avoid o godless chapter. Para na ko example ni illustration ni sa scripture nga itong nagtanaw karon. Mahimo kang greatest beneficiary. Ikaw ang makadawat sa tanang kadaugan sa imong pag-train sa mga kagalingon. So, pagka-champion ni Pacquiao, gituboy ba si Roach, ang iyang coach trainer? Ang nag-fight, medyo ikuan kayo, siya tinawag sa belt, etc. Sa sikat kaayo, pamansang kamao, etc. Ang coach, nabutang sa lakmin. Pero sa atong pagkakistohan ng pili, every time mo daw ka ang ituboy, ang coach, minsan man, umigay na ng Jesus Christ. Dili ko mo yun ani. Kung dalayan mo Tagalog belt, ang akong coach. May butan niya sa newspaper, ang akong coach. Ang inyong daigo ng etc. ang akong coach. Kung mapili ko, ako na. Kaya ako naminaw sa akong coach. Yung siya yun, ani atong style pag-approach na inyong kontra, wagid. Diba tayo, one time Pacquiao, abel ko, wala Pacquiao, wagid pa. Diba?
Kita mo itong ma-fight niya? Na, ang tanan mga Pilipino, ay, napilisan ang tanan. Labi na ito, ginagyan sa tabangon. Kaya wa siya musunod. Kibaw siya, na-abli siya, nagkasita, pag-ana niya, kay barabara man din na siya, ganaan siya, na ba? Na-offense siya. Ego siya niya, systematic man kayo siya. Ito itong martes ka ito. Systematic man kayo ng wise man kayo ng fight. So, Meksunan, I would like to end. Train yourself to be godly. Train yourself to be godly, to affect the whole nation if possible. Matanaw bitaw ko ito na, matanaw ko sa Australia, na may Christian station sa TV dito. Daghan kayong tao mo, worship sila. So matanaw ka, how come ang Australia, i-allow naman o same-sex marriage o ang mga bata, sa ako lang nilalunggan, ang mga bata have choices kung sa ilang gender, laki ba sila babae. Hindi nakakabuo. Kung may mga babae, laki ko, o di laki ka. Kung may lalaki babae ka, o di babae ka, hindi na siya ma-automatic. How come? Kita mga Pilipino, kung wala ka kita din eh, kung sa ka-effect na ito sa ato kung sa epekto na ito sa atong mga silingan, sa atong mga, kung nakailan na ito, sa epekto. Convinced ba sila na ang inyong Ginoo, Diyos good, gamanan sa tanan, kaya makita nila sa inyong kinabuhi na nadyo kay kausaban? Nakita ba yun? Kaya kung di nila makita, Eksonan, wa ka nag-train sa pangkabulingon na mahimo ka godly or Diyos mo. So, question, you ask ko ang mga question. Pila man nato nagbasa o pulong sa Diyos everyday. Consistently everyday basa kita. Okay? Importante ni. Nagbasa ta ka ng naminsar ta, ng meditate ta, ng meditation, naminsar ta. Ato yung punit, ikaon, usap niya, i-analyze niya siya. Kaya pwede mo ta masigbasa everyday, pero wag yun iso. Meditation is important. How many of us nga ibasa ta ni ta sa atong nakita ng mga lungog o mga gisulti na labi na mga milagro o mga gisulti sa Ginoong Kristo. Na kung ang tanan mo duol ka nako dili ma-hate o dili ma-silag sa amahan, inahan, asawa, banang mga anak, dili ako. Kaya may ito na. Pwede ta nibasa na, pero di gyapon, pilit gyapon ka sa atong family. Kung ang family o kang Ginoo, dahil nakalod kasabot man ka, hindi siya pwede. Ginoo o kani, example lang yung sunan. Daghan na to, check lang ko sa akong family, ito dito ko. Matayo sana akong family, kaya napan ako inom. Sana laging, nagkatabaho ka, nabak ka posisyon, o whatever, sa unsa, kano bitak ang pressure. Kanila, ako ni conviction, but I will share this conviction. Na may ba mga pastor may mga imo na conviction para na ko, no, I should point this mistake clearly now. Kung sa may mistakes kadaghanan sa Christians. Nagtuta na kung kaslon ang atong member of the family, naggalig labi na ginahan ka, so di ba simbahan? Isod kasi nagano pag ito, lukod, lingkod, sa ipanday ha. Bunyag, KDL, kasal, lubong, etc. Tuta na ha. So you are not standing firm sa inyong faith. Para na ko. Ani pa din Tibaw kita sa pagpili ni mo nga nari ka sa Ginoo, imo yung ginan si Satanas o kanan nga iyang mga kisakpan, para na ka. Kaya duwara man yun ka, kampo ka sa Ginoo, kampo ka sa Satanas. Kaya karon, naglabang-labang ka, kampo ka sa Diyos, usod ka sa ilang baluarte. Ilag yan ang territory. So what are you telling? Imo gisugsug si Satanas? Imo gi-challenge si Satanas? Or imo ginan si Satanas? So lang mo ka, ako mo ni anak. Ako mo nagpapagpapon, ako mo nagagaw, pero ako din kung simbahan mo, the fact na lisod ka, di ba? Para ikaw, lisod, yung tanak ko rin mo. Ibong panimala, lisod ay mong kontra. Ano sa mo yung batiyon? Sa batiyon mo? Ha? Maglabot ka, kaya nga naman. Maglabot ka, kaya nga naman.
gusto mo haton nung isud ko dili. So in short, pag sud ni mo din na nakig. Sumpagay ka. Sa lay pagkasulti, imong giaglihan ang gamay, bisag gamay nga putahan nga ang yawa makapupot sa imong kinabuhi. Narito dili kaya na si Charlie na siya para ako. In short, ano mo siya? Si Charlie ikinala na kong kuptan para nakagirahon. Ihatag siya ng gamay na oportunidad na ako siya makuptan. Isuli niya ako. Kanila kong kuptan niya. Sakit. So, sa mga sakit man. Sa mga sunod ka o sunod ka na ako. Oh, di ka kalunod. Isunod makasakit ito sa yawa. Kuptan kita. Kaya kung dili pa dyan ka magagay, dyan ka kuptan lagi ko na mo. Ilang bata dyan ka. That's the thing. This is a brutal, di makalunod, di manuoy nga kontra. Pag ana din ha, ganyan ka, hi siya. Hindi tagi mong buwan siya. Gagahi-gahi man, hi siya. So, kagdagan pa ka. Anaan ka sa iyang, di ba kita gani, kung ano ka sa musilingan, kas gawas. Now, dali, subagay ka, ala lang ka. Kung usunod ka, ispasin na ka. And this is spiritual battle ni, spiritual thing ni. Nga ang yawa ang gani nakapangay o katungod nga iyang kulataon si Jacob, si Job. Ikaw pagkaganis, imagine right. Kaya naman dyan mo yawa. At di naman kumulimot. Bara pa naman ko. Yes, kung gusto mo namikas kubangan. Sige mo yun yung nagkuha nila nga, hoy, sama ka, gawas ka na. Nakikita mo yun na. Diba? Nga, bastusan juga. So, mahimo na yung tigaw, kaysa mo, istorya lang juga sa family na, family, this is my pana. Naupaming mo na yun na, at tugay ko sa inyong simbahan, yung hindi ka sa mga simbahan, hindi ka na po diba? Ang sunod, kita na po din, ha? So, may matudlo, nga rin, kadaghan pa kang makatunan. Sabi daw, nibiya ko kay gikan ko din ha. Daghang dili mao. O ako mismo, di ko mao. Karon, sakto-sakto na akong ginamot. Sakto, dili. Na by change akong life, you can make your life as a, wala ba ka ng proof that God is powerful, kind, good, merciful. Tanawa kong ginamot. So the person that I was talking about, yung hindi na, diba kung makita siya sa akong life? Siya. Ngayon ganito. Sige mo nga hininin, ganahin mo sa Pilipinas. Mawang kong mukikuyo. Kaya magpamili ko yun lang. Kuha mo dito ka. Kaya kami mga pastor sa Pilipinas, mga ministry ko. Nag-agreed ako sa akong ministry. Mawag pagsugod this ministry. Nadugan ka ito kaya gihatag ang panalangin sa kanila. Mawang ko kuha dito ka. Kita ka ito sa kuha ito. Okay. But it's not true anymore. So, nakakita siya. I showed to him face to face. Storya ko niya, this is my God. Wako ni bitso ka ng, kita makasala ka mo, repent ka. I just use the situation, use his stand, and everything else to really bring down the word of God to himself. So ato lang ang sunan, kung ibasa ka daily, ni-meditate ta, ni-tuta, ni-apply ba ta sa ang puno sa Ginoo sa ato, kinabuhi sa tanang circumstansya, na niabot nato. Kaya kaning nga pag-encouragement, dili ni sa mga wakpa ni dawat, para na ni sa dawat. Ni mo nang Ginoo, ni dawat na kanako, nila kanako, training nga, imong kagulimang bigadli. In short, dili ka mo train siya man. Hindi ko na makalot tabangi ko, pero akong dawaton. Isang lisod akong dawaton. You must have that kind of enthusiasm. Lisod ang training, Lord, dawaton ako. Okay? And then, most of all, exercise sa imong faith. Fulcrum na siya. Mo na yung balance sa imong nabasa o sa application. Di kaya, saan gusto mo pag-apply, no? Usually, ngari naman dito ka sa imong knowledge. Kaya kanig knowledge na mo guli. Mana, kadaghanan nato, anak ka, nga fulcrum na dili. Ang knowledge nato, dako kaayo.
Ang application niya, may lang na ayaw sa dako na kay ka. Every Sunday you come, nakadungog ka sa instructions sa Ginoo. Every time you read the Word of God, di-emphasize pa din sa Ginoo. So nga nung may nahitan ko sa itong ginabuti, kay wa din na dawata ang pagtulunan sa Diyos. Naka sa training, pero nagbarong-barong ka, huwag ka nila ng coach. Okay, run! Up! Ano ka? Nakaskilling. Kung lisod ka sa gym, morning, lisod ka sa gym, ruwa ka apil sa drills, sa exercises. Yan, naman yung mga tukulan kayo. Jag! Higher! Tanang kayo ang coach, higher. Bigyan ka na. O, Philippine team, nila mong kalagahan ng tauban. Ang mga tauban is Cebu nga, pasikat-sikat ng mga mga tukulan kayo. So, lang sila kay Nasdaq Backer. Ito na. Gusto yung Miko, ano ra. Pero, nila sana. So mga kisunan, ni-encourage ko ninyo, kung ikaw wala pa nidawat sa Ginoo, o nidawat ka pero murag 50-50 rin mong pag-awat sa Ginoo, seryosohan na niyo. Ang kadaugan na imong maangkon nasa Diyos. Ang panalangin, nagitagan na sa Ginoo, kung di ka musunod dahil niya, di yun na mo. Di pa matudaan ni kanina ko sa wali ni David Jeremiah. Kanya kung iwali ka nun, isa lang ipang tudlo. Kung si in touch. Trust me. Diyan ang malulong. Ako na iwali mo doon. Mong sabi mong ipakawan ako, pero bibitin pa din ang siya. So, may sungan. Mutanaw pag 2018, January, nga mahuman kay December, makaingon jud ka. Nagpa-train naman jud ko sa Ginoo starting January. Manangkarong December, ilulit ko na dito. Willing na sa ko sa next year. Or ikabot din sa 2018, kay 2017, anak ka. Na 2018, ligyapon ka, anak ka. 2019, anak ka. Ito, pinudya. Kadugay na, di na dito kakabaro, kaya naman, ito kaya ang naman ka. Because our consistent refusal, rejection sa instruction sa Ginoo, sa gilagda sa Ginoo, sa gidasig sa Ginoo, yang iya kaayuhan na magbili mo, will throw you to hell. Hell na kita. Pildi pa ka dinhi, pildi pa ka eternally. Ay, kamula nga pag-iit. So, kisay ganahan, nag-team ka, magpuyo na sa langit. Kisay ganahan. Start opening yourself. Start opening yourself. Kagano mga inana, ikadutot na ko, kasunod na ko, matras. Imadira, uwi, imadaya, tulad na. Train to be godly. Let's go together. I'm not perfect. I'm still also struggling in some areas. Dahil kapasal ko sa magbong ko. Pero kung mag-train ta together nga, united ang akong mind, muda ta. Kaya naatay family nga atong i-convince nga madaogon ta. Naatay silingan nga atong i-convince madaogon ta. Sa kanil kung masilingan, hindi kailan makonvince sila nga kanil mga tao nga nasulihin, tao sa Diyos. Dili, tunga sa Diyos, tunga sa yawa. Okay? Yung mga zombie, naglakaw rin, nag-imingo, surda rin na. Sigaw mata, gawa sa mga kapag sigaw ko mata, nagyapon. Hindi may sunan, you are really a person changed by the power of the Holy Spirit that dwells in you. Kagpuyo ang balang Espiritu. So, imo na ilabay, ka na nga chance, everyday na i-pray mo. Imo na ilabay, dili. So, train yourself. Ikaw na magsugod na nimo by accept. Accept when you are called, accept when you are reprimanded, accept sa training sa Ginoo, lisod man o sayon man, just accept. And then, di na kayo tutulog, i-accept mo yun, hindi ka gilang, sakit na natin kaayo ka doon. No, accept it, isang sakit pa, start mo, walk, Bisa pagsakit kaayo, pwede mo nga, run, jump, by faith. Manha ka maka sinati o
kusog sa imong pagtuo. I'm calling you. Are you with me? Are you with me? So, last Daddy Saturday, nangyong matanin nyo, nakisaganahan niya mo apply for shifting, apply sa kanang greeters. Ano po ba? Watcher, please stay. Kasi mo, teacher, yes. Kaya nasan mo teach up. Kung teach ka, kailangan ka maminaw pagduglain nga. Kung teach ka din wala na, matukat pasil. Listen sa wali. Okay, so, kisay naka-remove na sa Ginoo, please stay. Ganahan ko nga, or, wakay ko kaklaro ka mo, pero my heart, ganahan ko magpagamit sa Ginoo, please stay. So, you can start talking. Okay? After aning service. Okay? Kita? Sige. So, mali na ta. Katubangan. Mag-stay ka together. Let's close in prayer. Almighty God, thank you sa imong challenge. Grabe ka, Lord. Imo din yung gidasig, challenge. Imo din yung sudlon sa ikinlagman na mo aron. Ginoo, matuki kung sa'y nasa mong kahilagman din. Salamat, Lord. Nga imo may tabangan o papasabot na yung adlaw. Ug naglawon ko, na matapos sa batanon man o doon na edad, Ginoo, nidawat ang sa Lord. O ilang dawaton ang imo adlaw-adlaw nga pagtudlo na mga aron mahimo mingipon nga mga Kristohan nga maglakaw sa katarong ug sa dalan nga imong gitaganan kanamo nga nagtangad og daghang ganti, daghang panalangin Ginoo. Father, where can we find such God as no one who loves us so much? Wa maka mo bride na mo Lord, pero ni promise lang ka so much blessings for those who obey you. So Father, change our hearts, we pray. Cause us to be consistent, for we can do it in our own. And this alone we pray in His name. Amen and amen. Last one to the Lord.
katawhan o Diyos, Lord, ang ampong ni, Ginoo, Lord, magpadayon ka sa pagpanalangin, magbalik, Lord, magdubli-dubli sa pagpilo, Lord, sa paghatag niya kanila, bisan sila mga uma, silang pagtrabaho, Ginoo, Lord, kaya makita nila, Ginoo, nga sa din mo hatag, sila diligid, alkansi, Ginoo, Lord, kaya ikaw, Lord, mas magabubo pa, magabubo ka, Lord, ilang panalapi, usog, Ginoo, Lord, may panglawas, may pangunahuna, Lord, tanan, o Diyos, imong ibubog, ipanalangin sa mga katawhan, o Diyos, sa diyang ihatag, ibalik niya kanimo, nag-ampo sa ni Ginoo, nga kaning panalangin, Lord, nga imong gamiton, nga daghang mga kalag nga madala sa imong tiilan, o Dios, ug mas mulambo pa Ginoo Lord ang imong guluhaton Ginoo. Salamat nining tanan, o Dios, imo lamang tanan dungog ug himaya, tanang pasalamat in Jesus name. Amen. God bless you. God love you physical. Ang atong ganahang volunteer is special one.